Hello mga ka-Geo! Welcome back sa Geospatial Intelligence PH channel. At sa video na ito ay ituturo ko sa inyo ang isang complete terrain analysis workflow gamit ang ArcGIS Pro, kung saan magsisimula tayo sa paggawa ng TIN mula sa contour lines. Pagkatapos ay i-convert natin ito into raster. Saka natin ito i-reclassify at i-convert into polygon. At sa final part, ay gagawa tayo ng slope map na may 6 na classification categories para mas ma-analyze natin ang terrain ng isang area. Let's open ArcGIS Pro. Ang unang step natin ay ang paggawa ng TIN, kaya i-open nyo muna ang Geoprocessing Tools. Tapos hanapin nyo ang 3D Analyst Tools. Pagkatapos ay TIN Datasets at piliin ang Create TIN. Kapag na-open na, piliin nyo ang output folder kung saan nyo isi-save ang TIN file at maglagay ng pangalan para madaling ma-identify. Ngayon naman, tingnan natin ang coordinate system ng project. Sa case ko, ang coordinate system ay WGS, 1984. Kaya balik tayo sa geoprocessing at i-click ang globe icon para i-change ang coordinate system sa WGS, 1984/UTM zone 51N. Para siguradong tama ang positional reference ng ating data. Sa susunod, sa Input Feature Class, piliin nyo ang contour file na gagamitin natin para sa TIN, halimbawa ang 100 metro contour. Sa settings naman, ilagay ang height field sa contour. Ang type ay hardline at ang tag field ay iwanang none dahil hindi natin gagamitin. Kapag na-set na lahat ng parameters, i-click nyo ang Run at hahayaan ng ArcGIS Pro na i-generate ang TIN based sa contour data. Kapag natapos na, makikita nyo ang triangulated surface sa inyong map. At mula rito, pwede na kayong gumawa ng mga karagdagang analysis tulad ng conversion sa raster o polygon o paggawa ng slope map para sa terrain analysis. Ngayon mga ka-Geo, i-explain natin kung ano ang nakikita sa screen. Ito ay isang example ng TIN o Triangulated Irregular Network Surface na galing sa contour lines, kung saan ang terrain ay naging continuous surface na nagpapakita ng elevation changes. Mapapansin din ang iba't ibang kulay sa mapa na gumagamit ng color gradient para i-represent ang elevation, mula green hanggang brown at white. Ibig sabihin, habang nag-iiba ang kulay, tumataas din ang elevation. Ang green ay low areas tulad ng plains, ang brown ay mid-elevation tulad ng hills, at ang white o light gray ay highest areas gaya ng mountain peaks. Mapapansin din na habang papunta sa gitna ng mapa, mas nagiging steep ang terrain at tugma ito sa contour lines na naka-overlay. Lalo na kung saan mas dikit-dikit ang lines, ibig sabihin mas matarik ang area. Sa kabuuan, ang map na ito ay nagpapakita ng terrain steepness na mahalaga sa land use planning, hazard assessment, infrastructure development, at environmental protection. Pagkatapos makagawa ng TIN, ang susunod na step ay i-convert ito into raster format. Para gawin ito, pumunta sa Geoprocessing Tools. Pagkatapos hanapin ang 3D Analyst Tools at i-open ang Conversion. Then piliin ang From TIN at i-click ang TIN to Raster. Sa TIN to Raster window, piliin ang TIN layer na ginawa ninyo bilang Input TIN. Sa Output Raster, mag-set ng location at pangalan ng file kung saan ito isi-save. Sa Output Data Type, piliin ang Float kung elevation values ang gusto ninyong ma-preserve. Sa Method, kadalasang ginagamit ang linear
para mas smooth at accurate ang surface representation. Pagdating naman sa sampling distance, pwede kayong mag-set ng cell size depende sa desired resolution. Mas maliit na value, mas detailed ang raster, pero mas mabigat sa processing. Kapag okay na ang lahat ng settings, i-click ang Run at hahayaan ng ArcGIS Pro na i-convert ang TIN into raster. Pagkatapos ma-convert ang TIN to raster, ang susunod na step ay ang reclassification ng raster para mas maging understandable ang data. Pumunta sa Geoprocessing Tools. Pagkatapos hanapin ang Spatial Analyst Tools, i-open ang Reclass at piliin ang Reclassify. Sa window, piliin ang raster layer bilang input raster at sa reclass field, kadalasang ginagamit ang value field ng raster. Pagkatapos nito, mag-define tayo ng value ranges o classes depende sa analysis na gusto natin. Halimbawa, elevation or slope categories. I-edit nyo ang ranges manually sa table at mag-assign ng bagong values. Halimbawa, 1 hanggang 6 para sa bawat class. Siguraduhin na walang gaps ang ranges para tuloy-tuloy ang classification. Pagkatapos maset ang lahat, maglagay ng output raster name at location, then i-click ang Run. Makukuha nyo na ang reclassified slope raster na may 6 na categories na mas madaling i-interpret at gamitin sa analysis, tulad ng land suitability at hazard assessment. Kapag tapos na ang reclassification, ang susunod na step ay ang pag-convert ng raster into polygon para maging vector format na ang bawat class. Para gawin ito, pumunta sa Geoprocessing Tools. Pagkatapos hanapin ang Conversion Tools, i-open ang From Raster at piliin ang Raster to Polygon. Sa Raster to Polygon window, piliin ang Reclassified Raster bilang Input Raster at sa field, piliin ang field na nagre-represent ng classes. Karaniwan ay value. Siguraduhin na nakacheck ang Simplify Polygons kung gusto ninyo ng mas smooth na boundaries o i-uncheck ito kung gusto ninyo na mas exact ang shape based sa raster cells. Mag-set ng output location at panggalan ng shapefile o feature class, tapos siguraduhin na tama ang ibang settings. Kapag okay na ang lahat, i-click ang Run at hahayaan ng ArcGIS Pro na i-convert ang bawat raster class into corresponding polygon features. Ngayon, para pagsamahin ang magkakaparehong classes, gagamit tayo ng Dissolve tool. Pumunta sa Geoprocessing Tools. Hanapin ang Data Management Tools. Pagkatapos ay Generalization at piliin ang Dissolve. Sa Dissolve window, piliin ang Polygon layer bilang Input Features at sa Dissolve field, piliin ang Grid Code para pagsamahin ang lahat ng polygons na may parehong value. Mag-set ng output location at pangalan ng file, tapos i-click ang Run. Pagkatapos nito, magkakaroon na tayo ng mas malinis na polygon layer kung saan bawat class ay iisang feature na lang. Susunod, magdadagdag naman tayo ng attributes para sa classification ng slope implication. Buksan ang attribute table ng Dissolve layer, i-click ang Add field at mag-create ng bagong field, halimbawa, slope_class na may data type na text. Pagkatapos ma-add ang field, gamitin at i-edit mo yung field mo at lagyan ng description ang bawat grid code based sa classification. Isa ay katumbas ng 0 hanggang 3% flat/nearly level. Dalawa ay katumbas ng 3 hanggang 8% gently sloping. 3 ay katumbas ng 8 hanggang 18% moderately sloping. 4 ay katumbas ng 18 hanggang 30% strongly sloping. 5 ay katumbas ng 30 hanggang 50% steep. 6 ay katumbas ng 50% above very steep/mountainous.
Ngayon, ayusin naman natin ang symbology ng ating output para mas maging clear at presentable ang mapa. I-right-click ang polygon layer, piliin ang symbology, at gamitin ang unique values based sa field na slope_class para ma-display ang bawat classification. Pagkatapos, i-adjust natin ang colors ayon sa slope implication. Karaniwan gumagamit ng gradient mula green, flat areas, papuntang yellow, orange hanggang red, steep areas, para mas madaling ma-interpret ang terrain. Siguraduhin na consistent ang kulay sa legend para mas maintindihan ng viewer. Pagkatapos maayos ang colors, i-oversary naman natin ang contour lines, 100 metro interval, para mas makita ang detalye ng elevation. I-add ang contour layer sa map kung hindi pa ito nakadisplay, tapos i-adjust ang symbology nito. Karaniwan, ginagawa itong thin lines na kulay dark brown o black para hindi matabunan ang slope map. Pwede rin bawasan ang line thickness at maglagay ng konting transparency sa polygon layer para mas lumabas ang contour lines. Sa huli, makikita ninyo na mas naging informative ang mapa dahil pinagsama natin ang slope classification at contour lines na nagbibigay ng mas malinaw na visualization ng terrain variation at elevation changes, na very useful sa analysis at map presentation. Kung may natutunan kayo sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Geospatial Intelligence PH at mag-comment na rin kayo kung ano pa ang gusto ninyong matutunan sa susunod nating tutorials. Maraming salamat sa panonood at see you sa next video.